guys and welcome sa MJ's Bonsai Vlog. Sa video ito at sa susunod na mga video na i-upload ko ay pag-uusapan natin kung paano mag-propagate ng cuttings para gawing bonsai later on. Para sa video na to, ang cuttings or ang material na itatanim natin ay mula dito sa or itong tugas sa bato or Vitex trifolia. Sa pagtatanim natin, ang mga materials na kailangan natin ay of course cuttings, gunting, knife, yung container na pagtatamnan natin ng ating cuttings, pwedeng itong plastic bottle na binutasan ko, pwede itong polyethylene bag na mas mura at available, pwede rin itong medyo mamahaling pasok na to na usually sa cactus, pero maraming butas kaya advantageous, and then pwede rin rubberized na pot gaya nito. Last na material na kailangan natin is of course yung ating soil. Ang ginagamit natin na soil mixture is yung river sand. Ginagamit natin yung river sand sa pagtatanim at pagpropagate ng cuttings kasi porous yung river sand. Mahalaga yon sapagkat pag dinidiligan natin yung cuttings na tinanim natin, mas madali niyang na-absorb yung tubig. And at the same time, dahil porous yung media, mas mabilis na na-drain yung water na binubuhos natin doon sa ating tinanim na cuttings. Papakita ko sa inyo kung paano pumili ng magandang cuttings para itanim. Ang advantage sa pag-propagate ng tugas or Vitex trifolia gamit ang cuttings is halos pwede kang magtanim ng iba't ibang sizes ng cuttings mula sa halaman na ito. Halimbawa na lang dito, meron tayong isa, finger size yung cuttings. Finger size cuttings yung natanim natin. And then meron din tayong isa dito, as an example, na medyo malaki. Halos 2 or 3 fingers. Tatlong daliri yung size ng cuttings na tinanim natin. At buhay na ito. Okay? Pero para sure yung rate ng survivability ng tanim na cuttings na itatanim natin, pumili tayo ng finger size or pencil size na cuttings. Okay? Yun yung marirecommend ko. Okay? Now, sa cuttings naman, ano yung ideal na itsura ng cuttings na piliin natin? Of course, maghanap tayo ng medyo healthy na cuttings. Makikita natin yan sa dahon niya, medyo green, walang itim-itim na pantal, walang fungus. And then, sa cuttings, hanapin natin yung cuttings na hindi masyado malayo yung nodes. Gaya nito. Okay? Yung nodes is yung parte ng sanga or ng cuttings or ng branch kung saan tumutubo yung dahon. Gaya nito. Okay? Yan. Mapapansin nyo dito, malayo yung nodes nito. Etong klase na cuttings, hindi ko nire-recommend na itanim ninyo. Okay? Mas okay kung piliin ninyo yung dito sa baba. Halimbawa, dito sa cuttings na ito, dito sa baba na parte niya. Dito makikita natin na medyo mas magkalapit yung mga nodes. Ang purpose nito is para later on, kung itatanim natin at mabubuhay na to siya, meron tayong available kaagad na mga sanga na pwede natin patubuin and later on, i-train para maging parte ng branch or maging parte ng magiging trunk ng cuttings na i-develop natin into a bonsai. Okay? So, huwag piliin yung medyo mahaba yung nodes. But rather, piliin natin yung medyo maiiksi at dikit-dikit yung nodes. Okay? Sa size naman or sa length or yung haba ng cuttings, mas ideal na huwag masyadong mataas yung cuttings na itatanim nyo. Okay? Huwag ganito kataas. Okay? Maaari na yung taas na cuttings is ganito. Or pwede ring iksian nyo pa.
Ang ginagawa ko is usually pag nagtatanim ako ng cuttings, mula doon sa putol ko sa baba, no, meron akong at least 2 nodes sa taas. No? 2 nodes sa taas. Okay? Kung 3, no, depende sa availability ng nodes, putulin natin dito. Okay? Kung 3, medyo mahaba na. Okay? Ang purpose ko nito is, no, ito'y base lang sa experience ko, no. Pag nagtatanim ka ng mas maiksi na nodes, no, medyo mas mataas yung rate ng survivability ng tanim. Okay? Remember na ang tanim ay kumukuha ng nutrients mula sa soil at dinadala niya dito pataas. Kung medyo mahaba yung cuttings, nahihirapan yung tanim na hilain pataas yung nutrients at i-deliver dito sa upper portion ng tanim. As a result, ang mangyayari, kung sobrang taas ng cuttings natin, hindi nabubuhay itong dito sa taas na part. Okay? So, para ma-avoid yun, ang gawin natin, maghanap tayo na medyo maiksi na cuttings. Okay? Or magtanim tayo ng medyo maiksi na cuttings. At least, merong 2 nodes na naiwan bago yung pinaka-lower portion na ng cuttings natin. Okay? So, gagawin ko dito, puputulin ko to dito. Okay? Now, the ideal thing sa pagputol dito sa baba ng cuttings is putulin nyo siya sideways. Okay? Ito ay hindi ko gagawin example. No? The ideal thing is, no, pag pumutol tayo dito sa baba, dapat sideways, no? And then dapat matalim yung cutting mo. Okay? Para pag-cut mo, isang dalan lang. Okay? Tapos, ma-avoid natin yung damage dito sa gilid. Dito sa bark ng portion ng cuttings. Okay? Kasi nandito yung cambium layer. Dito mo makikita sa gilid yung xylem tsaka phloem na part. No? Na galing dito na area, pag itatanim mo to sa lupa, dito magdi-develop yung roots. Okay? Pwedeng sideways or pwede rin may cuttings ka na ganito, gamitin mo yung cutter mo or yung knife mo and then mag-cut ka dito sa gilid. Okay? Tanggalin mo yung bark, i-expose mo yung cambium layer. Okay? Ganon din sa kabilang side. Okay? So, dalawang side merong sugat. Okay? Ito yung isang pwedeng gawin natin na step, pwede rin yung pa-sideways na cut. Okay? Ang purpose niyan is dito sa mga cuts na ginagawa natin, dito kasi tumutubo later on or tutubo later on yung ugat. Okay? Kung mas malaki yung area na no, mayroon kang cut at na-expose mo yung cambium layer, no, mas malaki yung chance at area or tsansa, no, yung area, mas malaki yung area kung saan pwedeng tumubo yung ugat later on ng cuttings na meron tayo. Now, let us proceed sa pagtatanim ng cuttings natin sa ating paso. Okay? So, sinabi ko kanina na yung ideal na material na pwedeng gawin na soil mixture is yung river sand. No? Okay? So, gawin natin, lalagay tayo ng river sand sa ating container. This time, ang gamit natin is yung plastic cups. Okay? Now, yung pagtatamnan natin, dapat i-sure natin na compact yung soil. Okay? Siguraduhin nyo na compact yung soil. Now, paano natin ngayon itatanim yung cuttings natin dito sa ating plastic bag or plastic cup, no?
Okay, kung saan meron tayong lupa. Iwasan nyo yung itusok diretso yung cuttings. Okay? No? I suggest, nang gagawin ninyo, magputol kayo ng isang cuttings. Gaya nito, no? And then, tusukin nyo dito sa gitna. Okay? Bigyan nyo ng butas. Okay? The purpose is, para kung ilagay nyo ito, pwede nyo dire-diretso ilagay yung cuttings na ito without damaging ito bago no, cut mo na part ng cuttings. Okay? Dito na side. No? So, tusukin mo yung lupa dito para magkaroon ng butas at least 1 to 2 inches. No? And then, tusok mo yung cuttings na meron ka. Now, sa pagtanim, some are saying na ang ideal na pagtanim is sideways. Some are saying na patayo. No? Okay? I will not argue kung ano yung mas effective. Okay? Now, you can plant it sideways. Kasi ang logic, sabi nila, kasi paakyat yung nutrients. Mas madaling umakyat yung nutrients ng tanim. Kasi sideways siya. Mayroong iba naman nagsasabi na dapat nakatayo yung tanim because of the apical dominance, wherein the tendency of the plants is talagang in an upward na motion yung pagdala ng nutrients, no? So mas mabilis daw di umano na makatubo dito kung naka-straight yung tanim, no? But I suggest, no, I will not argue with the two positions. No, I suggest you try to experiment on both ways. Now, napapansin ko naman, no, sa cuttings ng tugas, kasi hindi siya medyo maselan, pwede mo siyang itanim na nakatagilid at pwede mo rin siyang tanim na naka-straight. Okay? In fact, in this specific cuttings, itatanim natin siya na nakatayo. Basta ba't iwasan nyo lang na ma-damage dito. Kaya nga, kailangan lagyan mo muna ng butas. Okay? Tusok mo siya. Yan. Simple as that. And then, i-compact mo yung soil sa gilid. Okay? So yan. Meron ka ng natanim na cuttings. Of course, wag mo itong diretsong painitan. No? Ilagay mo siya sa shaded na area. Mas maganda kung marami kayong tinanim na ganito, ilagay nyo siya sa isang container. Pwedeng planggana. Grupo yan siya, nakadikit-dikit doon. At pwede mo lang mabuhat. Hintayin nyo hanggang mag-develop yung ugat sa baba. Okay? It's the rainy season, mabilis tumubo yung mga tanim, lalo na cuttings, lalo na tugas, and I am encouraging everyone na magtanim tayo nitong cuttings. Okay? Ako, magtatanim ako kasi sa vlog natin na to, cuttings yung gagamitin natin. Okay? So, yan yung pagtanim ng tugas mula sa cuttings. Enjoy your bonsai journey, one bonsai at a time.